Magandang araw po ulit sa inyong lahat, mga kamatchas. Ngayon naman, uh, sa late edition naman tayo ng title Tuesday pa rin. Ayan, dahil hindi nga nakuha ni Magnus. Fourth place lang siya sa early edition. sa siya dito sa late edition. Baka makuha niya. At ito po championship ito ang kaharap niya ay si super grandmaster Bogdan Daniel ng Romania ayan championship ito ha last round okay tingnan natin ang ginawa ni Magnus nag e4 nag e5 si Bogdan knight f3 knight f6 yan po ay tinatawag na petrov defense knight takes e5 d6 knight f3 knight takes e4 bawi D3 yun lang. <laughs> Kay Magnus talaga makakakita ka ng mga kakaiba talaga. No? Ang main theory dito, D4. Tapos magdi D5. Bishop D3 develop. Tapos release ang Bishop. Parehong magkakasling. Pero dito, kakaiba. Nag D3 muna. Bookline pa rin naman yan. Yun nga lang medyo hindi pamilyar. Eh. Sabay nag D4 lang. Oh. Parang nag-aaksaya ng tempo na hindi maintindihan. nag B5 check pa. Talaga nga naman si Magnus. Laro na, nilalaro pa eh. O, oh, si 6 sabay nag D3. <laughs> ano kaya diferensya? Ano? Parang pinatempo niya lang si Bogdan. nag G7, Queen E2 check. Ayun. Queen E7. O, ayan. Hinarap na ni Bogdan ang gusto mangyari ni Magnus na endgame. Talagang parang pinapractice talaga ni Magnus ngayon yung mga endgame battle eh. O, bookline pa rin. A4, C5. Ayan, ang novelty. Diyan palang lang nagka-novelty. Kasi may nag na ng King F8. Nangyari na sa laro At may nag na ng A5. Para pantay lang ang space sa queen Pero, balik tayo dito sa new move ni Bogdan. At nag-knight C3 lang si Magnus. C takes D4. Knight b5 bayan. Hindi lamang para bawiin, meron pang papasok na knight at kukulungin ang torre sa a8. Nag-knight c6, bishop f4. Mhm. Mm so mi paparating na mga check-check. Knight d5 inatake, bishop g5 check. Bishop f6, nag-rook fe1, nag-bishop e6 at kinapture na ang bishop takes and nag knight b takes d4. Galing ano? After ng series ng mga exchanges, ang ganda ng position ng puti. Slightly better kasi may isolated pawn ang black. Nag knight 4 inatake ang bishop at nag bishop f1 babalang. Knight takes d4, knight takes d4, nag rook 8 at nag c3. Siyempre, kailangan iligtas siyang pawn na yan, lamang chan yan eh. Knight c6, Rock E1 ayan. Okay, depensa. At nag D5, nag A5 ka in space sa queenside, A6. De derecho talaga 'yan mga kamatchas pag pinabayaan, De derecho talaga. Nag F3, ayan para mayroon ng daluyan ang king papunta sa sentro at ma-activate. Nag knight E5, san ruta niyan sa yan dito. Okay? King F2 nag rook c5 mm -hmm. para hindi makaalis ang tore at nag a3 rook d7 inagapan kasi naamoy dito ni Bogdan na may posibilidad na yung rook ni Magnus pupunta sa b3 para atakihin ang weak b7 so inunahan na ng depensa at nag bishop e2 unti-unti lang islog-islog knight c4 Kinapture na. Masyado ng malakas yan. At nag D take C4. At nag Rook A4. Ayan. So, lagi pa rin may reserbang Rook B4 pa rin, no? At nag Rook D, D5. Nag Rook D, A1. Ah, okay. Obligado depensahan. Kakainin, eh. Bishop D7. At nag Rook B4. Ayan. Sumabay na si Magnus. Okay, sige. Kunin mo A5 ko. May bawi naman sa B7. So yan ang plano. Pero dinipensahan ni Bogdan. Nagbishop c 8 muna, rook B6 check, king G7 at dito nagrook A4. Ayun, sakto pa rin ang timpla. Kung babagsak ampon sa A5, may bawi naman sa C4 kompleto timplano. Nag H5 at nag H4. Ayun ang mga teknika, no? Pantayan lang sa space. Rook takes A5, nag rook takes C4. Mhm. Mm nag rook A C5. Hinarangan, nakipag-exchange si Magnus at dito nag rook D6. Ayun. Ano idea ng rook D6? Ano idea niyan? Pupunta ba doon? nagrook si Seven talagang agap na agap itong si Bogdan baka mamaya kasi <laughs> na imagine niya baka mamaya may exchange yung bishop at knight eh makontrol ng puti ang 7th rank kaya inagapan niya agad nag king 3 yan na ito na yung the pilot boys leader na si Magnus bishop d7 siguradong hindi papayag ng tabla to Pilit-pilit na naman ito. King F8, Rook B6, nag King E7, at nag G4. Kinapture, F takes G4, and nag Bishop C8. Yun nga lang po mga kamachas, medyo basa na ang diskarte ni Magnus. Napipilitin niya talaga to Kaya itong si Bogdan, napapansin ko masyadong maingat. Masyadong nag-aabang-abang lang. Sige, puwersahin mo ko. Abang-abang lang eh. Oh. Rook C5, at nag h6 rook h5 ayun napaka eksakto ng depensa ni Bogdan na rook behind pass pawn yun ang pinaka the best na pang depensa kung kayo po ay may uh, kung ang kalaban nyo ay may pass pawn nag knight to b3 Okay, saan pupunta yan? So, maneuver lang. Pero time check muna tayo. 3.5 seconds na lang kay Bogdan. 19.8 seconds pa dito si Magnus. At dito nag F6 yun lang mga Pag tira ng F6, aba, eh di ba bagsak na yung pawn sa H6 niyan? At nag King E4 dito. Mm -hmm. Nag Rook takes H6. Nag Knight C5 dito si Magnus. Ang plano niya is to take the B7 pawn pero dito mga kamatyas, blunderacious ang tira na yan. Ano kaya ang huling bitaw ni Bogdan na tiyak na tiyak ko, napakamot, napasimangot si Magnus? Talo ka agad mga kamatyas. Sige po, bigyan ko kayo ng ilang sandali. Last move ito ha, sa ilang sandali lang tutuloy kagad ka natin. Start! Maraming salamat po mga kamatsas. Iyak, iyak si Magnus dito. May pitik ng F5 check. Naka-check pa. <laughs> ah, Nakabiti ng rook sa B6. Talagang mapapakamot ka ng hindi makate sa mga ganitong sitwasyon mga kamatsas. Makate na may si Mangot. Ayan. Grabe ang pagkatalo. Dapat pala, dito nag grisay na si Magnus. Dapat pala ang tira after Rook takes h6, ang tira daw ay king e3. Ilag muna yung king. Ilag muna. Oh. Tabla-tabla lang to. Kahit lamang ng isang pun si tabla-tabla lang. Pero dahil pilit boys talaga itong si Magnus, talagang wala, nauuwi talaga sa... Minsan, alanganin eh. Nagka-crash. <laughs> Pero ang tapang ni Magnus, patay kung patay mga kamachas. Ganyan siya lumaban. Okay. Ito po ang standing dito naman sa late edition. O, oh, silipin natin. Standing. Grabe, no? Si Bogdan ang nag-champion. Deserve niya dahil siya ang tumalo kay Magnus. Deserve. At uh, si Matchas Blue second. At I am Rudik. I.M. lang, oh. third place. Oh. At, ayan, pang ilan si Magnus? Pang ilan si Magnus, wala po sa top 10. Eh. So, definitely, dahil napakarami pong mga players dito, dikit-dikit halos ang is score. Talsik si Magnus, ano? Okay, marami pong sumali dyan mga kamatsas pero yan lang ang pinakita ko. Maraming salamat sa inyong uh, panonood at Patuloy po kayong tumutok sa ating YouTube channel para sa mga pagsubaybay pa sa mga malakasang tournaments na paparating mga Kamachas, ha. At uh, sa darating na September 23, God willing, ay magsisimula na po ang ating online training for beginners, intermediate, and advanced. Live training po ito si Coach Kamatcha mismo ang magtuturo. At uh, mag-register na kayo, konti na lang po ang slots na natitira. Okay, ang gagawin natin uh, communication ay via Zoom at gagamit tayo ng leches for demonstration ng board for lessons. Okay, so register na po kayo. Posted lang sa ating Facebook page kamatchas ang full details. Ganun din sa ating YouTube channel Community Tab. Maraming salamat ulit. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod bang chess updates.